Good morning, Philippines! Good morning! Good morning guys! Ang aga-aga kong nagising and nagiinom na ako ng tubig. Ito yung mga ginagawa ko guys every morning. Pasitsara sa mukha ko. Papakainin ko yung apat and then linisin ko yung kung ano man yung mga pinggan na dapat ilagay, ibalik sa dapat kalagyan. Ang aga kong nagising, that was 5:40 something, almost 6 o'clock. But yeah, so good morning! Today is Thursday. And maulan-ulan guys. It's been raining the whole night. So basa sa labas. You're a good girl. You eat, you din, my love. You did, my love. You did. Coffee time, guys. Coffee time. Ito, guys, hindi ko masyado siyang ginagamit. Gusto ko sana siyang gamitin yung mga pero hindi na. Iwan ko kay Tami. Ay, bili-bili pa more. Ito yung bread na kinakain ko every morning. Luto muna ako guys ng chayote. Chayote yung lulutuin ko kasi yung is para meron tayong gulay kasi magbumukbang tayo mamaya. And andito guys, makikita nyo yan, nagluluto ako ng pork belly. Sa oven ko siya niluluto. Makikita nyo siya sa food time channel ko din. And ito, dito ko na lang siya, kasi simple lang naman, isusutay ko lang naman itong chayote. So, yun, iparis natin para meron tayong gulay. So, ngayon, pata ba yun? Iwan ko, basta yun. And, yun, meron tayo ditong chayote. Kunti lang naman to siya, guys, hindi naman marami, yun. Parang matagal pa ata itong pork, kasi gusto ko yung skin niya is very crunchy, kasi yun yung pinakagusto ko. So, guys, simple lang naman to guys. Hindi naman ito yung bonggay-bonggay Masarap ito, may kalbasa, may yung mga mix ba na ang tawag niyon is sari-sari. Marami uso yan sa yung mga sari-sari. Yung mata ko is pula. Sobra umiiyak talaga. Nakakaiyak talaga guys, as in nanonood ako kay Rafi Tulfo, yung magkapatid, yung part 1, yung magkapatid na matagal na hindi nagkikita, mga 40 plus na ata silang hindi nagkita, mga bata pa sila nagkahiwalay, and yun, and sobrang tanda na yung isa at saka may sakit, sobrang iyak ko guys. Uy, nag-ano pa ko guys, para akong baliw, nagyawi ako. Galit ako kapag umiiyak ako guys, iyakin pa naman ako. Kasi kapag umiiyak kasi ako, yung ulo ko is sobrang sakit. Masakit yung ulo ko kapag yung iyak ako ng iyak. No, I'm not a writer. Okay. So, yun guys. Mag-ano po tayo guys. Manonood tayo ng Rafi Tulfo. Ito, napanood ko na tong number 1. Kung gusto nyong panoorin yung part 1 ito. So, ngayon, part 2 naman yung panonoorin natin. Okay, samahan nyo na lang ako guys. Manonood sa video. Sa video na ito, okay? Manonood tayo ito. Dalunggan.
Saka ito para marinig ko yung sarili ko kasi sometimes hindi ko marinig sarili ko. Hindi na talaga ako matuto nitong Raffy Tulfo na reaction dito. But anyway, so gusto ko lang talaga siyang pakinggan kasi nakaka-touch ang story na ito, guys. So ngayon, guys, pakinggan natin, anuhin natin, tignan natin itong part 2 nila. And, so yun, ano tayo ng part 2, okay? 1. Andam tayong tualya, guys. Ito na yun yung part 2, my God. Andam tayo nito kasi. Ladies and gentlemen, we have just landed at Calibo International Airport. Sana hindi tayo maiyak, guys. Kaya, Meron na po puntahan niya tayong yung... ambulansya para po mapagamot natin yung inyong kapatid. Ready na kayo, tatay? Ilang minuto na lang po, pakakasama niyo na po yung kapatid niyo, okay? Oh, ma'am, Okay po. hindi po abot-abot po yung tuwa ako dahil nakikita ko na yung kapatid ko. Kayo po yung concerned citizen po na nag-send po ng picture, ma'am. Kamusta po? Ito na. Magkikita na silang magkapatid. parang di mali- Hala, oy. Yun yung bahay niya. Kawawa. Tagal na kita hinahanap. Hindi ko naman alam na dito ka pumunta eh. Ako, nakita ko ganito pa yung tirahan mo. Ginamulo ko gagontal ako. Tula takin nga po ngayon. Huwag ka sumamalom sa akin. Maliit pa naman ako noon. Huwag kayo Wala, maliit. eh. Nagbatitikan mo Umiyak ako. sila. Ako nagbatitikan ninyo kang intak pa. Besking ka parabla ko karbaw ginadarata pa kamo. Hindi naman namin alam na ganito yung sitwasyon mo Oh my God. Nakakaya mo ito. Uwi tayo, pupunta tayo kay Serapi. Magpapasalamat tayo. Hindi, sama ka na sa amin ha. Hala, kawawa eh. Panganay at parang panganay Tatay, ito. Ako po, si Shari, yung sa office po ni Mr. Raffy Tulfo. Oo, tatay, ano na po bang nangyari sa paa niya, tatay? Naigpit kagalingan niya. Oh my Tatay, God. kailan pa po yan? 1969. Simula nang tay, tiniis niyo na po yung sakit na yan, tay? Purmiro, di may kwarta na hospital ako. Pagdasun, di wara. Gano'n na po kayo katagal dito, tay? Mga 1970s ako dito. Oh my God, tagal. Magmula noon ma'am, hindi na kami nakita. Oh my God, ang tagal yung, na. ano ho, bahay ho ninyo. Paano po pag naulan? Dito lang, wala naman dito sa Oh my tabi-tabi God. lang. Asan po yung nagpapakain? Ma'am, kayo po yung nagpapakain kay tatay? Kayo po yung Pinag-usapan namin mag-asawa kung anong makakabuti. Yun, sabi na i-post na lang natin sa Facebook. Pero bago namin i-post, nagpaalam muna kami kung payag ba siya o hindi. Sabi niya, oo muna. Kaya yun, nag-post kami. Buti naman, umaksyon agad ang tulpo. Oo. Kawawa pala eh. Salamat tayo sa lahat ng tumulong sa atin. Papasalamat tayo kay Sir Rafi, kila ma'am, kila sir, lahat, basta lahat. Di, salamat eh. Masaya na po ba kayo na nandito na si Kuya? Saya eh, yung kapatid ko eh. Pagtapos po ng Hala, umiyak ka. Naiyak ako. Pagtapos po ng wanted sa radyo, tatay, binok po agad kami ni Mr. Tulfo papunta po dito sa Antique Hala, eh. para po kayo ay ipagamot at iuwi po ng Maynila. Itutuloy po natin din yung gamutan para po gumaling na po yung sakit po ninyo sa paa. Hala, ay kawawa talaga siya eh. Oh my God, matagal na yan yung ano. My goodness. Pero may chance na pwede siyang tinatawag na maging malignancy. Hala. Para siyang bukol. Malignancy o baka cancer. Hala. Possible, madam, cancer po. Hala, Jesus Pagbalik Christ. po namin ng Manila, ano po ba yung dapat namin Iti-treat lang natin siya, i-control yung infection kasi Oh my bumaho God. na. Bumili sila ng ano oh, para sa kanya. Wow. Kamusta ka na? Mabuti naman. Okay. Tatay, may surpresa pa kami sa'yo.
Bago yan. Para po sa inyo, bigay po ni Mr. Tulfo. Di pasalamat ako kay Mr. Tulfo. Yan, ikarga sa akin sa wheelchair, sa ambulance. Gusto niyo po? Hindi. Sige po. Ano siya, lively siya. Kahit ano na, naghirap na. gastos niyo po sa ospital, okay na po. Sige. Gusto niyo bang gumala muna sa dagat? Yuri. Sa Oo eh. sige, tara. Para makalangat ka ng hangin. Sige. Okay. Okay ah. Lively si Kuya. Kahit ano na siya, mahirap ng karamdaman niya. Bye-bye, Tay. Ma'am, thank you, Sir Rapi. Thank you. Paano kami rin? Mang Jojo. Toy, kala toy, bala toy, karaydan mo dyan, Toy. Ang ginimo ko nga pag Facebook, para kanimo sa karaydan mo, nga gindangop ni Ma'am, nga ginpalinto na sa Tulfo, para kanimo dyan. Sige, Tay. Bye-bye, Tay. Tawag ka lang, Toy, ha? Tay, text mo kami, ha? Pa-picture ko, Tay, ha? Kamusta? Mabuti naman. Oo. Sa sobrang tuwa po niya, kaya pala siya hindi nakapagsalita kahapon. Puro iyak na lang ang nagagawa niya kahapon dahil hindi daw niya sukat akalain na parang binagsakan daw siya ng bato na galing sa langit na tumama sa kanya. Tapos pagbalik ko, padadalhan kita ng barbero. Para pogi. Pogi, ganun. Ganun ka, tatay. Ganun. Kami nang pinasalubong na naman sa'yo si Sir. Wow. Saka si Ma'am. Oh, tatay. Ano lang wala Dami. sa radyo tayo si Rapi na marami na naman kayong pasalubong. Meron pa. Ano? Brief? Oh. Ay, salamat. Aba, gapo. Maraming salamat si Rapi. Oh. Ayan. Robin Padilla. Ruben Padilla, guwapo. Guwapo. Tatay, ayan o. Ito. Oh, okay ha. Komportable itong sapatos ko. Oh, isa pa. Oy, huwag dito. Oh. Siyempre, tatay, hindi sa isa. Oh, ayan o. Sige, okay. Kaya nakasurvive siya, guys, kahit sa kahirapan sa buhay, yun na tingin ko, sorry. Kasi yung personality niya, sobrang lively siya, yung masayahin na tao. Kaya nakasurvive siya. Hi, tatay. Good morning. Suot mo na yung jacket, ah. Guwapo rin na, ma'am. Guwapo. Si Ruben Padilla, no? Oo. Salamat. Okay, dito na tayo, guys. Anyway, napansin nyo ba, guys, yung party list? Yung damit na sinuot nila, yung itim, may party list, may pamulitiko pa rin. may pamumulitiko pa rin party list daw. 4 pala silang magkapatid din nagkikita-kita at na may nag-iisa silang babae. But anyway, yun lang, guys. Nakakaiyak talaga. Mga bata pa kayo, hindi kayo nagkita ng matagal. Pag nagkita kayo, grabe yung dibdib, no? Grabe. Na-imagine ko yung sakit na nawala, na yung mga pangungulila mo nawala. At saka, ang daming mga storytelling, di ba? Yung mga mag-story sila, kung ano mga nangyayari sa buhay nila, di ba? Ma-curious ka talaga yung sa buhay nila. Iba-iba kasi yung sa buhay niya, paano sila nagkahiwalay, anong nangyari after, di ba? Yung ganun. Parang pang im-imki lang yun, guys. But anyway, guys, bye! Thank you guys so much for watching!